guys, it's Mercy and welcome back to my channel. So for today's video guys, it's going to be another DIY, pero this time hindi siya DIY ng kahit na anong gamit or abubot para sa ating vanity area, pero ito ay DIY hair color. Etong dalawang to, yung solution at saka yung color mismo is I got this for 85 pesos lang guys, sobrang mura. Ayan, and marami na siya, ayan o, sobrang laki. Magsimula na tayo sa pagkulay ng aking hair. Bibigyan ko kayo guys ng tips kung ano yung mga dapat kailanganin sa pagko-color ng hair, lalo na kung DIY hair color to kasi kayo lang yung gagawa. So medyo mahirap to pero kakayanin naman natin to. So I have here clips. Ayan, so hair clips para hawiin yung or i-partition yung hair mo kapag nagko-color ka na. Next is, of course, mixing bowl. Kailangan mo to para hindi ka mahirapan sa pagmimix ng color. And of course, yung hair color mismo. Tapos, guys, kailangan magsuot kayo nung damit na hindi nyo na talaga gagamitin. Para kung magkaroon man ng stain yung damit, eh okay lang. So, ito, hindi ko na to usually ginagamit and black siya. Kaya, sabi ko, ito na lang yung gagamitin ko. But, unfortunately, guys, nakalimutan ko yung gloves. Importante yun kasi color talaga sa kamay natin. Pero sa akin okay lang kahit wala akong gloves. Pero again, kapag maging hair color kayo, kailangan talaga yun guys. So wag nyo na akong gayahin na wala akong gloves kasi nakalimutan ko talaga. So okay lang yun. Kasalanan ko yun. So ayun guys, start na tayo. So lalagay ko lang. Ayan. Sana maganda yung color or I mean, sana yung kulay nito ay mag-complement sa balat ko. Ayan, pero kasi ang main problem ko guys sa hair ko is itong mga white hair ko. Sobrang dami kong puting buhok. Nasa genes namin yun, nasa lahi namin talaga yun na kahit bata pa, marami ng white hair. So, wala sa age. So, ayun, medyo malungkot kasi wala, hindi siya ay! Oh my God. Yan yung nangyayari. Messy! So, ayan, huwag gayahin yan, yung mga ganyang pagkakataon. So, okay lang yan. Kaya, katulad ng sinabi ko sa inyo, dapat yung gagamitin yung damit is yung hindi nyo na talaga gagamitin. Ang shade pala ng aking pangkulay is very light ash blonde. So, ayan. So, lagay na natin. Ayan. Madami siya in fairness. So, makapal yung hair ko kaya saktong-sakto to. Ang i-mix mabuti. Yan. Halo-halo lang. Kailangan mag-combine ng bongga silang dalawa para lumabas talaga yung color. Kailangan guys, suklayin muna yung hair bago mag-start kasi para walang mga buhol-buhol. Again, guys, huwag nyo kalimutan yung gloves ha. Huwag nyo na akong gayahin na hindi nagga-gloves. Pasaway talaga eh. So, ayan. So, usually ginagawa ko is dito muna ako sa taas. Sa roots muna ako guys, kasi mas mabilis kumulay yung sa baba since may color na siya. Kasi yung tubo ng hair ko, meron ng part na may black. So, dapat yun muna yung uunahin. Magro-roots muna tayo.
course, bago natin lagyan, kailangan gumamit tayo ng comb. So guys, mas i-recommend ko yung ganitong comb na malalaki yung ngipin niya para hindi masakit pag sinuklay. And talagang mahihiwa-hiwala yung strands ng hair mo. So, ayan. Tapos na tayo sa application ng ating hair color. So, ayan, wala na. Inubos ko talaga, sinagad ko talaga siyang inubos. Tapos, mag-aantay na lang ako ng 30 to 40 minutes. Pero gagawin kong 1 hour para sulit na sulit yung color, as in, kumulay siya ng bongga. So, mamaya na lang guys, papakita ko sa inyo yung final outlook nitong aking hair, kung anong kulay yung kanyang kalalabasan. So, mamaya na lang guys, see you later. Hi guys, I'm back. So, after an hour, binanlawang ko, pinatuyo ko yung aking hair. At ito na yung kinalabasan ng kulay guys. So, ayan. So, as you can see, hindi talaga nahabol nung roots yung baba. Kasi nga, di ba ito yung medyo mas light na yung color. Tapos, yung ito is black na black. So, ayan. Pero, ang kagandahan naman is medyo nag-brown siya. Hindi naman nalalayo yung color niya dun dito sa baba. So, okay na rin. Pero, still, hindi to guys yung gusto kong color, or hindi ito yung gusto kong ma-achieve na kulay. Kaya, by next month, magka-try ulit ako mag-color. Pero, by that time, magagamitin ko is yung pixel naman. Kasi maganda rin yun guys. So, ayun guys. So far okay naman. Carry na din na ganito yung kinalabasan, hindi siya masyadong overpowering na color yung hair, kasi ayoko rin ng masyadong matingkad. Sobrang gusto ko yung saktong may kulay lang talaga. So far okay naman. Kaya if you're going to do DIY hair color tapos you're on a budget, pwede nyo i-try to guys. So ayan. Yun nga lang, huwag kayo masyadong mag-expect ng color na as in ganun na ganun, kasi katulad ko, hindi naman siya super blonde na, I mean, yung sobrang light. Kaya hindi ko na-achieve yung color ko. So, kung virgin hair kayo, yung as in black na black, tapos magko-color kayo agad-agad nung gusto nyong color, hindi talaga siya ma-achieve guys. Kasi kailangan siyang i-bleach muna bago mo ma-achieve yung color na gusto mo. Pero halimbawa, ayaw mo mag-bleach talaga ng hair kasi which is nakakasira naman talaga ng buhok. Ganito na lang gawin mo, parang color ka muna, tapos after a month or 2 months, mag-color ka ulit. Parang papatungan mo lang siya ng papatungan para nagla-light yung color ng hair mo. Para sa susunod, ma-achieve mo na yung gusto mong hair color. So far okay na to sa akin. Para sa susunod na hair color ko, sana ma-achieve ko na yung gusto kong color. Kasi ang mahal guys sa sa salon, diba? Sobrang mahal. Hindi natin carry yun. So, dito na lang muna tayo. So that's it guys. I hope na na-enjoy nyo itong ating DIY hair color video. And kung nagustuhan nyo guys, and if you're not yet subscribed to my channel, please do subscribe to my channel. And if you like this kind of video, please give me a thumbs up. At kung ano pa yung gusto nyo gawin dito sa akin channel, just comment down on the comment section below guys, para mabigyan ko ng time yung sarili ko at magawa ko yung mga request ninyo, kasi yun din naman yung gusto ko dito sa akin channel. So that's it guys. Thank you so much for watching, and see you on my next one. Bye!